on this flight. This is SQ Afternoon Delight. You know, Denise. Ang ating midweek Hello. picker-upper, pampa-GV ng konti. Ito yung tinatawag na Hamp Day. Ito, ang ating delight of the day is pares. Wow! Parang nako, I wish you could see what we can see, no? Punong-puno nung sauce talaga. Wala tong kinalaman doon sa sikat sa online, yung social media na pares. Oo. Kurig to. Ito yung mga nandoon sa bahagi ng Maynila na malapit sa dati mong eskwelahan, Denise. Okay. Pares. So pagdating nga dun sa pares, ito, usually Diwata comes to mind kasi there are a lot of things happening for him. Nandyan yung successful business, acting stint in Coco Martin's Batang Quiapo. Tapos, ang dami rin nagsusulputang paresan all around the metro, or all around Metro Manila rather. Ang competition, syempre, pababaan ng presyo. Ay, grabe. Pero pababaan na masarap, ha? May nakita ako Dapat. sa Timog, hanggang madaling araw ang haba-haba ng pila, Denise. Oh. Sabi ko, ano ba meron dito? So, I finally asked someone na nakakain doon. Turns out, okay, for 120 pesos, only rice. Only rice? O only soup, tapos yung, hindi only ulam, pero I think yung only rice, panahon na mahal ang kanin. Oh. Yun yata isa sa mga come-ons niya. Pero may iba kasi na, magtataka ka, no? Less than 20 pesos, meron kang pares. Less than 20 pesos? Oo, yun pala sa mga nilalako-lako na pares, maraming sauce, konti lang yung protein, konti lang yung karne. Parang tidbits lang. Yes, Oo. pero ito, Diyos ko, Denise, this is brisket na pinalambot ng mahabang panahon. And suddenly, ito ay lulutuin mo siya, stewed siya sa combination of soy, sugar, and anise. And ano pa ba? Ano ba to? May kanin ba to sa ilalim? Meron, Denise Tan. Ano kala mo dyan? Oo. Eh kasi grabe yung sarsa eh. Hindi, you just have to press. Yung mga alam ko, mas maraming ano. Okay, bakit pares ang tawag dito? Oo nga, Denise? bakit nga ba? In theory, hindi mo napapansin, ito yung sinasama sa mami, sa beef mami. So ang kwento, doon sa isang lugar sa Espanya, sa may Sampaloc area. Ah, ganito pala siya. Yes. Sabi ko, bakit nag-swimming yung kanin sa sabaw? Okay, go ahead. Go on. Hindi mo na antindi naman ng I'm sabaw so sorry na for yun. interrupting. Okay. Oo, hindi. Ibig sabihin yan, puro burger ang pinapag-grab mo lagi. Medyo nabatanggenyo din ako dati. At saan yung kanin ni Re? Yung pala, kailangan mong ipipress ng konti. Nandun sa ibabaw. Yun. Anyway, hindi napansin, pareho sila ng beef nung sa may mga beef mami. Ah, yes. Kasi originally, sahog talaga to sa beef mami. Ngayon, isang araw daw, itong mga taxi drivers, nagsasawa na sa beef mami. So sabi, baka pwede mong ipares yan sa kanin o pares natin sa kanin. So, thus, a new dish was born. Ooh, interesting yan Ano ang gusto mo sa pares? Pares? Wala ako masyadong experience sa Paris eh. Hanggang lumpia ka lang. Ano? Hindi. Meron akong... Ang daming parisan doon malapit sa school mo, Denise. Oo. Meron ako isang pinupuntahan, parang 2 streets away lang. Pero bihirang-bihira din. Kasi alam mo naman, college days pa nung nandun ako. So, busy tayo sa pag-ensayo lang all the time. Tayo nakakaikot. Pero ito, minimerienda ba tong pares? Hindi. Hindi, kanin yan di ba? Complete. Pag kinain ko to hanggang mamayang gabi, Oo. okay na ako dinistan. Although every time na kumakain ako nito, ang alam ko lang is napapa-exercise ako. Usually. And that doesn't necessarily happen all the time. Huwag niyong huhusgahan si Denise Tan. Oo. Pagdating sa ganyan. Nasa college pa ako noon, atleta pa ako noon. Pero Correct. sige, next time na natin pag-usapan yan. Ito na lang, alam nyo ba na speaking of Diwata, no, dahil napapag-usapan nga natin yung pares, madami din pwedeng abangan sa kanya at pati na rin kay Coco Martin and kay Vong Navarro. Ano meron dyan? Magpapares. Ayan, bago magkapares. Uy, ganun pala katangkad si Vong Navarro, ano? Oo. Totoy Bibo,
Tapos may handshake tanggol. Yan yung bago. So TV host Vok Navarro teased fans of his upcoming project with Coco Martin. May bagong niluluto. Ano kaya yung niluluto na yan? Ano kaya yung niluluto na yan? Pero tong luto to, alam mo, nagigigil na ako sa kanya, Denise. Eto, nakasulat po, kasali ka na din sa Batang Quiapo, Kuya Vong, ang netizen said. Tapos meron pa nakalagay, ano to? Totoy Quiapo siguro to, another one said. Totoy Quiapo. Oo. Kasi Totoy Bibo. Basta sigurado tayo kung ano man project to, action comedy ang labas niyan. Ikaw ba, Denise, nakita mo na sumayaw si Wong Navarro? Nakikita ko siya before. Matindi. Oo. Nag-iiba pananaw mo sa kanya. Oo. Okay. Silipin naman natin ang ating mga storya on social media. Unang-una on the Associated Press. Severe turbulence during Singapore Airlines flight leaves several people badly injured and one man has passed. Silipin natin. Okay. No? Panoorin muna natin clip from the Associated Press. Singapore Airlines says a London to Singapore flight encountered severe turbulence over the Indian Ocean Tuesday and descended 6,000 feet in a span of about 3 minutes. The plane just dropped over extremely severe experience. I remember a 3-degree object with his belongings, frames, cushions, teacups, plates, you name it, just start hurting through the cabin. The Boeing 777 flight was then diverted and landed in Bangkok. The carrier says one man died and more than 24 passengers were injured. เป็นบาดเจ็บวิกฤตเนี่ย7 รายนะครับผู้ป่วยบาดเจ็บปานกลาง23 รายบวกนิวเคลียร์1 รายนะครับบาดเจ็บปานกลางอีก9 รายนะครับบาดเจ็บเล็กน้อย16 รายเสียชีวิตยืนยัน1 รายนะครับตามข่าว Authorities say the 73-year-old British man who died may have suffered a heart attack. However, that has not been confirmed. Boeing extended condolences to his family and said it was in contact with Singapore Airlines regarding the flight. It was incredibly scary experience. Seeing the other people in the flight who had years in it. And there was a first-time corridor who stayed in an aisle, who stayed on the aisle whilst we landed. But that was absolutely highlights the importance of wearing a seatbelt all the time. Anybody who had a seatbelt on isn't injured. Only people with injuries didn't have a seatbelt on. Alright. So ano nangyayari, Denise? 10 to 11, almost 11 hours after its flight from London, papunta ng Singapore, ito na nga, nakaranas ng turbulence. Sa mga sumasakay regularly ng aeroplano, malamang marami sa atin, mga makukulit, pag nagting, Tanggal seatbelt agad. sign, tanggal agad. Or kahit nakailaw na, Nakatanggal pa din. nasa area naman tayo, maglalakad-lakad, kwento-kwentuhan, mga ganyan, takbo-takbo. Pero ito yung classic example kung bakit laging hindi mo dapat tatanggalin ang seatbelt. Kasi kung makikita mo, may mga photographs, makikita ninyo, yung mga basag-basag sa mga overhead bins, pati yung sa bubungan ng eroplano, hindi po yun mga objects, kundi mga ulo ng mga pasahero yun. Exactly. Nakikita raw nung isang witness na talagang bang! Talagang nag-launch daw talaga para mga human projectile. Yung mga pasaherong walang mga seatbelts. Oo, kasi ang nangyari po, no, na flying over the Indian Ocean, dyan naramdaman yung severe turbulence. So, the plane descended 6,000 feet in a span of about 3 minutes. Whoa! So 6,000 feet in 3 minutes, para kang, ano yun, at least, 30 feet per second. So imagine nyo na lang kung gaano kabilis yung pagbagsak nung eroplano, pag-descend niya. And I mean, I could just imagine yung eksena, no, yung scene inside the plane, mga talagang tumalsik na mga passengers. And speaking of passengers, 5 Pilipino po ang nasa flight na yan. So it is very important to take note of what eyewitnesses or passengers said. Anybody who had a seatbelt on isn't injured. Kasi, kumbaga, isipin mo yung, ano bang meron tayo? Bote, no? Let's say, plastic water bottle. Isa ka lang doon sa maliit na laman at inaalog-alog, ikaw yun. Yes. Kapag hindi ka naka-seatbelt. So, ganun ang nangyari. At bigla-bigla yung drop talaga. At makikita mo, hindi lang bumababa yung mga
ang tawag doon, yung mga oxygen. Pero basag-basag yung mga at ang daming nakakalat. Ang naging problema lamang nitong mga naka-seatbelt, lalo na yung katabi nung namatay, puro kape daw yung mukha niya. Eh kasi service nga pala siya Yes. nangyari during It's service. breakfast. Oo. Yes, kaya yung pag nagbasa ka rin ng mga comments, 'di ba, may mga nagsasabi na baka kaya hindi naka-seatbelt kasi kakain, people are trying to get comfortable and Yes. all that under the tree. So yan yung isa na sa mga naging issue with the Oo. passengers. At alam mo, Denise, baka maraming sabi, ay, naku, ano ba to? Singapore Airlines, isa sa mga pinakasusi ito, kung Yes. tutuusin mo. Oo. At yung Boeing na 777 na plane na ito, bago-bago lang to, ha? Mga 2000, mga nasa ano na yan 2000s plus, Yes. no? At hindi yan kagaya ng mga ibang mga very controversial kasi, no? Ngayon tong Boeing. Pero anyway, ito, sinasabi nila, yung turbulence na na-enkwentro kasi nitong flight SQ321, isa sa mga very rare at yung pinakakatakutan, tinatawag na clear air turbulence. Kasi normally, ang flight plan mo, masasabi sa'yo at ang mga naunang eroplano na ay dito sa part na to may mga thunderstorms, Yeah. mga dapat iwasan. Or kung hindi maiwasan, babagalan mo, mga ganyan. Or basta, diskarte, mas art daw kaysa science. Ang clear air turbulence, ito yung mga biglaan na walang indications at all. At ito raw yung mga nakakatakot talaga. Kasi isipin mo yung kung ang hangin ay parang tubig, mga alon na nagsasalpukan, ganun din daw ito. Yan. So this is another story that we have. This one on Reuters, the title reads, after Singapore Airlines turbulence accident, flight crews urge buckling up. Buckling up. At yung alam mo yung mga sinasaway ng mga flight attendant. Mas sir, naka-on pa po, pero mamimilit sila, di ba? Lalong-lalo na yung halimbawa yung simpleng nagtataxi na lang to the runway. Yes. Sa naiyain. Yung may iba, hindi makapigil, nakatayo talaga eh. Tapos, yung kawawang flight attendant, pauupuin lahat ng mga kuya. Eh sila kuya, nandito na yung bag. Suot na yung mga backpack. Yung mga manok na nasa loob ng ano na andito na sa ibabaw, mga ganyan. May dahilan yung kung bakit pinauupo muna lahat. Dahil parang pumreno lang ng konti yun, eroplano, lahat kayo talsik. Talsika, exactly. So ito, another piece on the Singapore flight story is from The Independent, something air travelers should bear in mind. It's about turbulence and the question of can it crash planes? Oo. Ayan. Ang magandang sagot dyan, Denise, ay no. Per se, ha? Per se. Lalo na yung mga malalaki mga airliners. Marami mga balita, yung mga maliliit, yun, May posible. posibilidad, oo. Pero itong mga malalaki mga jumbo jets na ito were designed to withstand such forces. Yun nga, yung ano lang, problema lang sa turbulence, yung talaga nasa loob. Mas Actually, yung yun nga eh. Kasi I've experienced flights with turbulence na talagang parang may mga times last year lang na parang talagang dasal ako ng dasal kasi non-stop siya. But I keep reminding myself na kahit yung mga kaibigan kong madalas lumipad, whether they be the pilot or yung mga FA, lagi nilang sinasabi na it's always worse than it actually is. Talking about turbulence. always worse than it actually is. Sorry. It's not as worse. It's not as bad as it actually is. Sorry. It's not as bad as it actually is. Nakakatakot lang siya because ramdam mo talaga. But if you're buckled up, you're good. So yun yung paulit-ulit nilang sinasabi. Pero mahirap kunyari pag may mga maiinit na sabaw yung katabi mo. At may mga okay, ako naman, pinakamatinding turbulence. Papunta sa Visayas noon, sabihin natin na, alam mo yung mga turboprop na mga yung nakita mo tumigil, yung kanan. Ano daw nangyari? That happened to you? Tumigil lang. Tapos biglang nag-drop kami. Nagde-drop kayo? So, paano? Ano nangyari? Anong scene sa loob? Hindi ko alam, pero parang yung register ng boses ko yata, parang 4 na octaves yata yung inabot. At merong umakyat dito. A certain anatomical part na huwag na natin sa pangalanan. Pero may explanation. Hindi, tumigil yung... Yun lang talaga. Mas hindi pa turbulence, mas tumigil. So it's the plane. Oo. Mechanical issue. Pero
meron talaga, alam mo, ito pa, may iba ka pa makikita ng mga articles yan trying to correlate yung parami ng incidences ng turbulence sa global warming. Kasi kung titingnan mo raw since the 70s, every year mas dumadami yung mga ganyang incident. Lalo na pag pumasok ka dito sa part of our world, no? Na maraming intertropical convergence zone at mainit ang mga tubig, etc., etc. Pansin mo, nangyari sa ibabaw ng Myanmar, laking river ng Myanmar, doon siya nangyari. So ano yan, kasi umiinit yung Yes. water? Marami, very violent. At normally, itong clear air turbulence, makikita mo raw yan o nangyayari yan madalas pag nasa ibabaw ka ng mga mountain range. Yes. Pero ito, hindi mo natsambahan si Singapore Ayun na nga. Airlines. Sarap pa naman ang pagkain. Ang ganda. At ang ganda magland lagi sa Changi Airport. Oo. But again, that brings us back to our question na kayo po ba talagang nagtatanggal ng seatbelt at any point during your flight? Ako kasi, ang personal answer ko dyan, when I use the lavatory, yun lang. Pero beyond that reason, talagang buckled up, nakatali Kahit ako sa kumakain upuan. ka? Kahit kumakain ako, luluwagan ko lang siya ng konti. Para nakagalaw-galaw ako, pero nandun pa rin siya. Pag nakatatlong kanin. Hindi pwede kasi nakapak eh. Alam yung sa harap mo, makulit. Ganon yung Upuan. Yung upuan, tapos gusto mong buhusan ng sabaw yung anit niya. Grabe Diba? naman. Tapos ang ingay-ingay ng sounds niya. My God. Yun ang mga dapat Ano? maturbulence. Yung mga makukulit, walang konsiderasyon sa mga kapwa, etc., etc., etc. Pero antayin natin yung 5 Pinoy na. But that is a flight mostly filled with Australian passengers. Famous pala yung route na yan from Australians coming home from London, papuntang Australia. Oh. Yan. So from Australia, punta naman muna tayo dito sa Pilipinas on the Philippine Star. Limited editions Polarium Beep Cards ang ating ipapakita. Pipili ako niyan. Ako, teka. Released by the National Museum. Okay, Denise, ikaw ba nakita mo na ng personal itong obra maestra ni Juan Luna na ito? Hindi pa nga eh. Pero ito, yung nasa beep card niyan, this is in celebration of the 140th anniversary of the prized artwork created by painter and patriot Juan Luna. Pero apparently, marami pang merchandise available sa National Museum of Fine Arts and some have sold out already. Okay, isa sa mga pinakamalalaki, literal na pinakamalaki at pinakasikat na painting sa buong Pilipinas, yung Spoliarium. Okay, maraming sabi na ito ay parang simbolismo raw sa nangyayari sa Pilipinas under Spanish rule. Ang Spoliarium, literally, yung meaning niyan ay yung basement where you put the bodies of dead gladiators. At makikita mo, ang laki-laki nito, ilang metro ang taas at makikita mo, it's one of the big first things you will see pagpasok mo ng National Museum, na libre lang ang entrance, anyone. So, next time na nasa Rizal Coliseum ka, dalawin mo yan, Denise. Promise. One weekend, bibisita tayo dyan. Makakahanap din tayo ng oras. Oo, at yung majesty talaga ng painting na ito, parang hindi mo siya nakikita na sinaswarm ka niya. Ganon. Matindi yan. At dami nagpapapicture. Kaya nakakatuwa naman na may bagong relationship ang Filipino public with the painting. Ito, 1884 sa isa sa mga naglagay sa Filipino. No, sa buong mundo na hindi lang tayo simpleng mga Indio, we are geniuses pagdating sa art. Yan ang pinatunayan ni Juan Luna. Pero ibang usapan yung ginawa niya sa asawa niya. At sa ano ngayon, maka-cancelled siya. Sa panahon ngayon, no? Yes. Sige, next time pag-usapan natin yan, or off-cam na natin pag-usapan. Ngayon, punta muna tayo sa entertainment. Actress Lovie Poe admits she was bullied for her physical appearance when she was new in showbiz. News 5 correspondent MJ Marfori with the story. Dark, flat ang dibdib at mataba. Akalain niyong nalait din pala ng ganyan ang supreme actress na si Lovie Poe nung bagong salta pa lang siya sa showbiz. Inamin niya ni Lovie na dumating sa puntong inisip na niya kung kailangan pa niyang magpagawa ng kanyang hinaharap. Buti na lang, deadma rin kasi talaga siya.
matigas nga talaga yung ulo ko before. I was one of those people talaga na, so what if I'm like this? Yung stubborn talaga ako. And I think that helped me a lot. Hindi rin siya nagpadala sa pressure dahil sa Hollywood, puring-puri raw ang beauty niya. I don't know kung saan ko nakuha yung mindset na yun. But then, thankful ako kasi now, parang I just realized na parang what makes you different, what makes you unique is what's gonna make you stand out. Pero ngayon, may 3 Filipino project si Lovey sa bansa, kaya dito muna siya mamamalagi. Kamusta kaya sila ng kanyang mister na si Monty Blancao ngayong LDR sila? It's not the typical setup for sure. And of course, if we want to spend 24/7 with them, you know, it would be good. Pero ganun talaga minsan, it's just how it is. Some people have jobs abroad. Next week, darating din sa bansa si Monty para suportahan si Lovey sa kanyang mga pelikula. Isa na rito ang kakatapos nilang i-film na Guilty Pleasure kasama sina pa Jack Princess leading man Jameson Blake at linlang star J.M. De Guzman. It's a very sensitive topic and I hope we get to shed light on certain issues and very important issues actually. About consent, abuse of power. Abangan ang Guilty Pleasure this 2024 in cinemas. Akala ko may kinalaman na pagbuyang-yang ni Lourd, ox lang sa mister, sabi ng tabloid. Proud na flawless na ngayon. Ayan. Pero, Denise, time out muna tayo. Sa pagbabalik po ng Afternoon Delight, masasagot na ang mga tanong natin gaya ng kailan ba ang umpisa ng pasukan para sa mga pampublikong paaralan? At balik na ba talaga tayo sa dating school calendar? Isa pang tanong, malapit na ba ang tag-ulan? The answers when we come back. Please stay tuned. Ito po ang Afternoon Delight.
Alright, nagbabalik po ang Afternoon Delight. Dito po sa One News, ako po ang hindi pa rin nakakain ng pares, si Lourd de Veyra, kasama po si Miss Denise Tan. Na hindi pa rin nakakakain ng pares. Now, President Bongbong Marcos and his wife, Liza Araneta, had dinner with several senators on Tuesday, a day after the leadership change at the upper chamber. On the First Lady's now-deleted Instagram post, the caption read, "Had a nice time with our senators and their spouses. Hope to see you guys again in August." Mrs. Marcos uploaded the picture later on this morning on Facebook. With the first couple in this photo are Senators Loren Legarda and Sherwin Gatchalian, who voted for former Senate President Mig Zubiri. Also present were new Senate Chief Senator Chiz Escudero with wife Heart Evangelista and those who rallied behind him. Senators Robin Hood Padilla, Alan Cayetano, Francis Tolentino, Raffy Tulfo, Mark Villar, Jinggoy Estrada, Pia Cayetano, Cynthia Villar, and Grace Poe. Some of the lawmakers' spouses were also there. Representative Jocelyn Tulfo, Manny Villar, Emeline Aglipay Villar, Representative Lani Mercado, and Katrina U. Pimentel. Today, the new Senate leadership is expected to fill committee chairmanships left vacant after the Senate shakeup on Monday. And now we bring you more stories here on One News. President Bongbong Marcos has approved the return to the traditional school calendar next year. The 2024 to 2025 academic year will begin on July 29 instead of August and will end on April 15, 2025. This gives the Education Department time to fix the schedule for the next opening of classes for June. The Senate has resumed its probe on Pogo in Tarlac and on the identity of Bamban Mayor Alice Guo. When asked about her lavish assets, Guo claimed that her father gives her money from time to time, ranging from 500,000 pesos to 2 million pesos. The mayor added that her father is in China at the moment and that she has not seen her mother for years. She also denied having a live-in partner who manages Pogo operations. Over at the House of Representatives, the Universal Social Pension for Senior Bill has hurdled final reading. The measure makes social pensions mandatory to all Filipino senior citizens, not just indigents. If it gets enacted into law, everyone ages 60 and above will be entitled to a monthly stipend of 500 pesos. And Pag-asa is now monitoring a low-pressure area of Mindanao but still outside the Philippine area of responsibility. The State Weather Bureau says LPA may develop into a tropical depression. If the weather disturbance enters the country, it will be named Aghon. So, Aghon, ano kaya ibig sabihin ng Aghon? Interesting. Okay, so up next, what is up next, Miss Denise Tan? Ang item natin ay tungkol pa rin sa weather, okay? The month of May is almost done. When can we expect the onset of the rainy season? Okay, tatanungin po natin, we'll be asking Ma'am Annalisa Solis, ang Chief po ng Climate Monitoring and Prediction Section of the DOST Pag-asa. Magandang araw po sa inyo, Ma'am Ana. Magandang araw. Good afternoon po, Sir Lourd, at sa lahat po nanonood nakikinig sa ating Afternoon Delight. Opo, thank you po. At kasama po natin si Miss Denise Tan. Good afternoon, Miss Good afternoon po. Apo. Denise? Ma'am, unang-una po, no, ito nga, kailan po ba papasok ang low pressure area sa bansa at kung maging ganap na bagyo, gaano karaming ulan po ang dadalhin nito? So ngayon po ay minomonitor po ng ating weather forecasting group. So kami po ay sa climate monitoring group. Pero kanina po, during sa ating climate forum, may possible po na either mamayang gabi or bukas yung pagpasok po nitong low pressure area na binabantayan ng DOST Pag-asa. Opo. Okay. Maraming nagtatanong na, ay nako, meron ng LPA. Hudyat na ba ito ng simula po ng katapusan ng tag-tuyot o tag-init, ma'am, at simula na po ng tag-ulan? Well, sa ngayon ay meron po tayong criteria na naka-establish para sa pag-declare ng ating tag-ulan. So usually po kapag may low pressure area o merong bagyo at or yung merong westerly component na yung kapag papalapit na yung habagat,
isa rin po yun sa mga indicators natin at then yung mga ulan na madadala nitong mga weather system na ito, siya ang mga posibleng maghudyat or magpa-trigger dun sa onset ng ating tag-ulan. So tinitingnan natin kung ano po yung possible since kasi itong bagyo, itong low pressure area, kung sakali mang ito'y makapag-ulan sa ating bansa, dito po yan dadaan sa may parte ng portion ng Bicol, Eastern Visayas area na maaaring dadaan or magre-recurve po. So may mga scenarios po tayong tinitingnan based dun sa magiging update ng DOST Pag-asa ngayong hapon. So hindi pa siya yung ganong makakapagpaulan dito po sa western section ng ating bansa na yun yung nagbibigay ng hudyat ng ating tag-ulan. Sana, paano naman po yung transition nung El Nino to La Nina? Kasi usually, ang akala po nung iba, bigla-bigla lang yan nangyayari. Meron po tayong transition from ngayon, ang El Nino ay nasa decaying stage na. So ito naman po ay patungo doon sa tinatawag na ENSO neutral condition. At bago po kung sakaling darating or magkakaroon po tayo ng La Nina, so doon po muna tayo magmumula sa ENSO neutral condition. Hindi po pwedeng El Nino, La Nina na agad. So, ganun. Grabe, no? Extreme agad. Oo. Sakali. Okay, Ma'am Ana, ano po tawag dito? Noon po, a few months ago, may warning sa, okay, mag-abang sa posibleng mas malalakas. Pagdating po no, ng Hunyo daw hanggang Agosto, itong mga mas malalakas daw ng pag-ulan. Kamusta ho ba ang mga ganito pong mga pangitain? Sa ngayon po dahil meron pa po tayong itong tinatawag na remnants ng El Nino. So meron po yung lag impact or effect na kung saan ay posibleng medyo kukunti pa rin yung mga ulan natin pong mararanasan. Although nakakaranas na tayo ng mga short duration rainfall na bigla ang mga thunderstorm activities. So ito po, hindi pa ito yung makakapag-sustain sa ating mga pag-uulan. So asahan po natin since merong pre-developing La Nina, ito pong pagpasok ng habagat ngayon medyo mahina pa sa ngayon dahil nakikita rin natin sa pagpasok in terms of rainfall na forecast natin ay meron pa rin mga areas na below normal yung ulan or near normal lang. At ang nakikita po natin yung pagpasok ng October na yung papasok tayo dun sa anihan season, dun po natin nakikita na medyo mas marami ang ulan natin posibleng matanggap. Talagang bare months pa talaga, no? Oo. Sana. Okay, hindi pa tapos ang init. Ibig sabihin, hanggang kailan ba natin mararanasan ito mga medyo nakakapaso pa rin ng mga heat index po na matataas? Opo, Sir Lourd, possible pa din po tayo makaranas ng matataas na heat index or danger level kahit po nandito na tayo sa after nitong ating warm and dry season month. Ibig sabihin kahit tag-ulan, posible pa rin po natin maranasan yung matataas na heat index kasi kapag meron po tayong habagat or monsoon, meron tayong tinatawag na monsoon break na pwedeng medyo umiinit yung temperatura, nagiging cloudless pa rin at medyo walang ulat pa rin ang ating possible na maranasan. So meaning maranasan pa rin itong matataas na heat index sa ilang lugar na nga lamang. May sana yung, ito naman, no, mas magiging malalakas po ba yung pag-ulan at yung mas mainit po ba yung tag-araw, lalo na ngayon, usapang-usapan to, yung climate change. Gaano ka-extreme ang extreme temperatures na inaasahan talaga? Well, dahil nagdaan po tayo dito sa El Nino, na strong El Nino, actually naranasan na natin yung mga pinakamainit na temperatura ng taon. So nakapagdala tayo ng more than 40 degrees or 40.3 yung maximum daytime temperature na ito, naranasan natin. And eto na yung sinasabi natin medyo mataas na temperatura na mararanasan dahil may El Nino. So may contribution siya dun sa tinatawag na global warming dahil it could be one of the warmest years on record itong 2024. So, may contribution sa global warming itong strong El Nino na naranasan natin. Alright. Okay, maraming salamat po for taking the time to talk with us here sa Afternoon Delight. Ms. Annaliza Solis, Chief of the Climate Monitoring and Prediction Section of DOST Pag-asa. Maraming salamat po. Maraming salamat and good afternoon.
Thank you po. Alright, meanwhile, Batangas State University pioneers the use of artificial intelligence in aquaponics farming. Okay, ngayon siguro, you may be wondering, what is aquaponics? Mobile Journal Francis Orsho explains in this report. Sa mga plantito't plantita po dyan, alam nyo bang advanced na rin ang pagpapalago ng halaman ngayon? Gamit kasi ang artificial intelligence o AI, mas mapapadali na ang trabaho at pwede mo pang sabayan ng pag-aalaga ng tilapia. Ibinibida ngayon sa Batangas State University ang level up na pag-aalaga ng tanim na lettuce at tilapia na kung tawagin ay aquaponics. Parang sistema lang ng hydroponics kung saan pinalalago ang halaman kahit walang lupa. Pero ang siste sa aquaponics farming, ang tubig na ipinangdidilig sa lettuce ay mula sa water tank ng mga isdang tilapia. At ang pataba o fertilizer sa mga lettuce ay ang dumi ng isda. Yung waste ng isda nga po ay ginagamit as nutrients ng plants. So from there po, nabubuo yung aquaponics system, ina-balance ng isda, balance ng plants at saka ng bacteria sa water. Pero kung iisipin, matrabaho ang pag-monitor sa ganitong sistema. Bukod kasi sa pinapalago mo ang mga lettuce, inaalagaan mo pa ang mga isda at binabantayan ang kalidad ng tubig. Dito na naisipan ng mga eksperto mula Batangas State University at Turbulent Drip Sales Incorporated at pinondohan ng Department of Science and Technology ang paggamit ng Artificial Intelligence o AI. Instead na bantayan natin yung aquaponic systems to maintain the balance, si AI na ang gagawa nun. Doon naging innovative yung ating approach. Dito ay may mga monitoring devices na ginagamit para mapabilis ang pagkalap ng datos pagdating sa kalidad ng tubig, dami ng dumi mula sa tilapia at nutrient composition ng tubig na ipinangdidilig sa lettuce. Ang paggamit ng AI sa aquaponics farming ay nag-iisa at kauna-unahang sinimulan ng Batangas State University. Matipid din daw ito sa tubig na mahalaga ngayong tag-init at may El Nino pa. Bukod kasi sa mababa lang ang demand ng lettuce sa tubig pandilig, naaabot lang sa 20 liters kada taon, nare-recycle pa ito pabalik sa water tank ng mga alagang tilapia. Kung sa lupa mo siya itatanim, magdidilig ka, yung tubig noon, saan pupunta? Magsisip na yun sa ilalim ng lupa. Imagine in this system na yung tubig na hindi kailangan ng plants ay bumabalik sa isda. Very water efficient po ito. Sa ngayon, hindi pa po binibenta ang mga naaning lettuce pati ang alagang tilapia dahil bago pa lang ang proyekto. Pero sabi ng mga eksperto, kung ikaw ay plantito o plantita, pwede nyo ring subukan ang aquaponics farming sa inyong bakuran. Mobile journalist Francis Orsho po, hatid ang mukha ng balita. Okay, you're still watching Afternoon Delight on One News. Eto, would you like a snake for a pet? Ako hindi ko ata kaya, pero ikaw? I have snakes for friends sometimes. Or snakes, friends for snakes. May hugot na naman siya, pa-break na tayo. Pero ito, hindi lang si Lourd ang may mga kaibigan. Ito, ng iba naman, marami nag-aalaga niyan. So ipapakita namin that later on sa aming mga susunod na storya. Diyan lang kayo.
May 22nd, 1939. In Europe, Nazi Germany and Fascist Italy signed the Pact of Steel, forming a military alliance just months before the start of World War II. 1972. Richard Nixon begins the first visit by an American president to what's then the Soviet Union. He and Soviet leaders signed the Anti-Ballistic Missile Treaty, part of Cold War détente between Washington and its communist rivals Moscow and Beijing. 2002. A former Ku Klux Klansman becomes the third man convicted for one of the deadliest attacks during America's civil rights era. A jury finds Bobby Frank Cherry guilty of murder in the 1963 church bombing that killed 4 black girls in Birmingham, Alabama. Cherry receives life in prison and dies behind bars more than 2 years later. 1907. How wretched rash intruding fool. Farewell. Laurence Olivier, actor, director, and producer of both stage and silver screen, is born in Dorking, Surrey, England. And 1992. I bid you a very heartfelt good night. Johnny Carson hosts his last Tonight Show on NBC after nearly 30 years as TV's King of Late Night. Today in history, May 22nd. Ed Donahue, The Associated Press. And we're back. You're still watching Afternoon Delight. Ako po si Denise. And here's Lourd. Tribute yun kay Johnny Carson. Okay, Lourd de Veyra po. At this point, Denise. At this point, we give you the very latest in sports. San Miguel will try to get a 3-0 comfortable lead against Rain or Shine in Game 3 of the PBA semifinals. That's later at 4:30 p.m. Meanwhile, Meralco and Ginebra, which tied their own series at 1 game apiece, are set to battle it out at 7:30 p.m. Both games will be at the Mall of Asia Arena. Now, Gilas Pilipinas under-18 women's team is facing host country Thailand in the Siaba U18 women's tournament on Friday. The winner will move up to the FIBA U18 Women's Asia Cup Division B next month in China. And Filipino gymnast Carlos Yulo is now locked in for his Olympic training camp here in the Philippines. Yulo has just returned home after a standout performance in the 2024 Asian Championships in Uzbekistan. The athlete brought home 4 gold medals. For sure po, marami pa din naman pong kailangan trabahuin and practicein pa po. Pero sa performance po na napakita ko and na-perform ko doon sa competition, nakaka-boost po ng confidence yun sa akin and ready to fight na po ako this time. Alright. Ito, Denise, most Filipinos have cats and dogs for pets. Pero yung iba yung trip eh. Pero bago tayong patuloy. Anong favorite subject ng mga snakes? Ano? History. Pero paano kaya nila inaalagaan yung mga ahas? Magbabalita ang mobile journalist Evan Taringo. Normal sa ating mga Pilipino ang pag-aalaga aso o pusa as pets. Pero para sa iba na ang iba gusto, huwag na ito mag-alaga ng ahas. Magical, charming, at madaling alagaan. Iilan lang yan sa mga dahilan kung bakit palaki ng palaki ang snake keeping community. Sa isang facility na binisita ko dito sa Marikina City, umaabot sa higit 500 mga ball pythons ang makikita. Klase ito ng sawa na hindi naman ganoon kalaki o kahaba. Native din ito sa Africa at matagal na panahon ang inaalagaan dahil ang kanilang mas kalmadong behavior. Perfect pets daw ito para sa mga taong gusto mag-alaga pero allergic sa balahibo. Lumalaki lalo yung community namin. Marami nang parang nakaka-accept unti-unti na, parang mga aso pusa lang pala to. At huwag daw matakot dahil hindi raw venomous ang ball pythons dahil sila ay tinatawag na constrictors. Ang bonus pa, napaka-low maintenance ng mga ito dahil maliban sa pag-iwan ng tubig na may inom, once a week lang sila kailangan pakainin. Sobrang dali lang nilang alagaan eh. Yan lang yung bahay nila eh. Plastic megabox with the right size and all. So, yun lang. Sa aking pagtatanong nga dito, nalaman ko ang presyuhan ng mga asa ito ay naglalaro mula 5,000 hanggang higit 1 milyon. Gaya ng scaleless python na ito na sinasabing umaabot ng 1.2 milyon ang halaga dahil rare at 2 lang ang meron ito sa Pilipinas.
Meron kaming standard ng mga prices. Pero nagre-range din siya ng for as low as 5,000 pesos pataas. 100,000s, millions, depende talaga sa snake owner, sir. Paalala lang po sa mga gusto mag-alaga ng exotic pets gaya ng mga ahas. Siguruhin sa accredited reptile farm po kayo bumili para maiwasan ang iligal na bentahan ng mga exotic pets na pwede makaapekto sa kalikasan. They can call DNR sa permitting section. Tanong nila, sino ba yung mga nagbebenta na legal? So, DNR will give them a list. Ano man ang hayop na pet nyo alagaan, isa lang ang sigurado na dapat tayo ay maging responsableng pet owner. Mobile Journal Inventory po hatid ang mukha ng balita. Alam mo sino expert dyan? Yung isang producer natin dito na si Sir Carlo Kasing-Kasing. Meron siyang alagang mga snakes. Ikaw friends lang. Hindi, subject. Sorry. Kaya mo yun. Ito, this just in. Ito yung mga beep cards na sinasabi natin. Mga, okay. In celebration of the Spoliariums. 1884 kasi. Ay, baba mo. Ayan. Ay, hindi Kitang-kita. There. Ayun. Yan. Ayan. Medyo nag-reflect. Ayan, pag ginamit mo yan sa tren, anong mangyayari sa iyo? Kakalad ka rin ka ng mga Romano. Okay. Isa sa mga literally pinakamalalaking paintings sa Pilipinas at pinakatanyag, ang Spoliarium, na walang kinalaman kila Pepsi Paloma. Limited edition po ito. Nagkataon lang kanta ng Eraserheads. Okay. Pero libre po ang pumasok sa National Museum para makita nyo po. Sabi nga ni Jose Rizal, nung nanalo itong sila Juan Luna at sila Felix Resurrection Hidalgo, genius knows no race. Ayan. So, whether Pilipino o Espanyol, etc., etc., pogi ni Luna, no? Konyong-konyo. Okay, pero ngayon makakancel na yan dahil sa ginawa niya sa misis niya. Okay, ito hindi makakancel. Okay, makancel na lahat, pero hindi itong favorite portion ni Manny Mogato. May kakaiba rin kamandag ang mga signs na nakita natin today. Ito na po ang I Saw the Signs Rock and Roll Edition. Okay. Anong una sa ating rock and roll? Dapat pang Pepe Smith. Rock and roll. Get it? Chito Merienda. Oo. Kala mo Okay, sa mga hindi nakagets, ang singer po ng parokya ng Edgar ay si Chito Miranda. Dapat yung picture nila, pizza pie. Hindi Pwede. burger. Hindi burger. Oo, mahina pala. Pero ito kasi, bata pa si Chito dito. Ito yung mga Club Dread era pa nila. Malamang. Okay. Up next, ito naman ang in fairness, Amy Winehouse. Pilipinas ba yan? Malamang hindi, ano? Hindi. Okay. Sa mga hindi nakakilala, si Amy Winehouse po ay isang British soul singer na nag-overdose. In short, she's back in black. Okay, next. Panalo. Gusto ko to, ha? Red Zeppelin. Ang galing. Salads elevated. Oh, ba't ganun? Bread Zeppelin to salads. Ewan ko dyan sa kanila. Baka ibang meron silang fusion whatever or may inimbento sila. Oo. Dapat yan, may sub-name yan. Na? Kasi Led Zeppelin, meron silang kanta, Whole Lotta Love. So, meron silang dapat tasty bread na parang Whole Lotta Loaf. Ay, pwede. Dami pa. Diyos ko, ang dami ka naisip bigla. Ano pa? Meron pa ba tayo? Stairway to... pwedeng sa heaven? Stairway to... Meron pa ba? Ay, wala. Okay. Wala na, nabitin ako ron Kota tayo for today. But again, kung meron po kayong mga nakikitang kakaibang signs or mga either pangalan ng establishments, please send it to us on afternoondelighton@gmail.com. All right. And that will do it for Afternoon Delight this Wednesday, May 22nd. I'm Denise. Join us again tomorrow, 2 p.m. Ako po si Lourd de Veyra. Have a delightful afternoon, everyone.